Mga lalawigan sa Calabarzon mananatili sa COVID-19 Alert Level 1. Alamin sa report ni Andrew Bernardo. Sa kabila ng tumataas na bilang ng kaso ng COVID-19 sa bansa, partikular sa NCR at Calabarzon, mananatili sa Alert Level 1 ang mga lalawigan ng Cavite, Laguna, Rizal, Batangas at ilang lugar sa Quezon. Ito'y matapos na aprubahan ng Interagency Task Force o IATF ang rekomendasyon ng Subtechnical Working Group for Data Analytics. Epektibo ito July 1 hanggang July 15, 2022. Ikinatuwa ito ng ilang residente ng San Pablo City, Laguna, gaya ni Sofia. Mas lang naman ang kailangan natin pag gantong alert level 1. Ang senior citizen na si Helen, masaya din sa mas maluwag na COVID-19 alert system dahil nakakalabas na ng bahay. Mabuti yung kaunting labas na hahanginan. Nakakahinga-hinga pagka sobra sa loob. Pabor din sa mas maluwag na protocol ang restaurant na ito. Ang benefits po sa amin nun is tuloy-tuloy pa rin po yung pasok ng mga guests po namin. Hindi po nababawasan yung benta ng company namin na restaurant. Then mas nadadagdagan po yung mga tao namin. Hindi na po napapagbawalan yung mga bata, mga matatanda na pumasok sa mga malls. Pero kung si Jerry kang tatanungin, nais niyang mas mahigpit ang mga otoridad sa mga ipinatutupad na health protocols. Mas maganda na medyo higpitan ng konti, hindi yung sobrang luwag naman. Yung sa news nga, medyo tumataas na naman yung nagpa-positive na lalo sa Metro Manila. Sa kabila ng mas maluwag na health protocols, sinisiguro raw ng mall na ito sa San Pablo City na naipatutupad pa rin ang minimum public health standards, gaya na lang ng pagsusuot ng face mask. Nagkakalimutan lang talaga. So we remind them, then dun sa mga restaurant naman natin, we ask the assistance of the employees ng tenant para ma-remind din yung mga social distancing dun sa mga mag-order, lalo na mga fast food. Every hour, nagdi-disinfect kami ng mall area. Especially yung mga hinahawakan ng mga tao. So yung mga handrail ng escalator, yung mga button ng elevator, yung CR natin, and then yung common area, the whole area ng mall. Bukod sa mga lalawigan sa Calabarzon, mananatili din sa Alert Level 1 ang Marinduque, Oriental Mindoro, Puerto Princesa City at Romblon o Mimaropa Region. Kasama si Buhay Adante Jr., Andrew Bernardo, Balitang Southern Tagalog.